Good morning, Beersheva. So, open the window. Okay. Good morning. Wow. Sarap ng hangin. Yung ibon na yun, the birds waking me up. But I wake up late, 6:55 na. Beautiful trees, a lot of fruits and flowers. One small bird twerking, tweet tweet, and waking me up. Maybe that is a bird in the scriptures, the sparrow. Look, that bird, so cute. The color is gray. Shalom. First time I saw that bird. The color is gray, white. Para siyang apo. Hello. Why? Ang ganda ng kahoy na ito. Maraming sanga. Pero nababali ang sanga niya. Nakakatakot mag-stay sa baba niya. Maraming sanga nabubuhay siya kahit mainit ang panahon. Kung siguro maraming tanimang ganito sa Beersheva, a lot of oxygen. Umabot na sa taas ang apartment namin. Ano na ito? Hayaan ko lang nakabukas yung bintana para yung oxygen mula sa labas makapasok. Pero kailangan kong ang daming ang ganda ng dahon. Ito ang dahon niyan. Ang ganda yung dahon niya. Isara kay yung screen lang bukas pero yung screen niya isasara ko kasi yung dust from the desert pasok, kulay pula-pulahin yung lupa dito, hindi po babae.